Sinabi ko po talaga, bakit palaging nagsasama si Ronnie at si Kate? So I don't want to hurt She's feelings. She's just worried about our friendship. Nafe-feel ko na parang gusto niya, pero ano, kung ano sabihin niyo, kung feeling pogi o ano. Pero iba kasi yung pakiramdam ko. And hindi naman sa pagde-deny, kaso feelings ko to guys, so anong pakinyo? I'm gonna talk to you if something happens. Kasi anuhin mo yung mukha kung pangit naman yung ugali mo, diba? Doesn't want to talk to me and makipag-ayos. Kasi hindi ko hawak yung buhay niya. So, basta yung importante, nag-sorry ako and yun na yun. Can we skip to the good part? No! Let's go! Isang buwan dito sa mansion, pero may mga nabubuo na agad na love team or tandem. At last night nga, nahuli ka pa itong si Kate at She na nagdi-deep talk. May kinalaman kaya kay Ronnie ang masinsinang pag-uusap na naganap? Kami po kasi talaga ni She, nauna naging close. We're friends talaga, like really good friends. Like sobrang bait nung batang yun. Ako, feeling ko, ate-ate niya ako in some ways kasi she goes to me for advice. Kapag may mga rant siya sa buhay, nalapit siya sa akin. So, yung main reason po talaga, hindi naman po to first time namin nag-usap ni Kate. Dahil, shinare ko po sa kanya nung nakaraan yung misunderstanding namin ni Ronnie about pinahiya ko siya, napahiya ko siya na hindi ko sinasadya. Kasi my joke was insensitive. Ang pinaka na-off lang ako kasi okay naman yung kay She. Okay naman yung ginagawa ni She. Kaso sobrang as in parang sobrang papansin na. Pwede ka naman magkaroon ng gusto pero hindi yung ganun. So, pwede ka mag-hi-hi. Kasi nung una, okay naman. Lagi kong inaano, oh, She, ginagano ko. Pero nung, sa secret bar, doon parang na-off na ako. Tapos nung may cake na, yung may cake si Chi. Di ba si Chi yung may birthday? Nung nagpahida na sila ng icing, ang pinaka hindi ko na nagustuhan yung, yung pinahira na ako ng icing dito. As in, talagang buong mukha ko. Yun, si She ang nagpahid sa akin sa buong mukha ko. Ang kinabukasan, nagla-live kami. Tapos nung nagla-live ako, hindi ko lang nagustuhan yung attitude na niya, na alam mo yung mga negative comments. Di ba sabi nga sa atin, huwag kang magbabasa ng negative comments. Tapos, ang binabasa niya, talagang pilit niya sinasabi na, si Ronnie, ganito, hindi talaga namamansin niya, ganito, ganyan. Ang dami niya sinasabi na parang paulit-ulit hanggang sa napuno na ako. Tapos pag lagi kong sinasabi, kasi promise, nababadtrip ako pag yung pangalan ko, double N. Single N lang talaga. Yun yung pilit niya sinasabi. Ronnie, double N dun. Tapos yun niya. Yun, napuno na ako. I was drunk, so drunk. And I was emotionally drunk because of my family. And then, pag uwi ko dito, nagsabi daw ako, na-crush ko daw si Ronnie. Hoy, Diyos ko daw, 2 weeks pa. Tapos ganun na. Tapos pagkagising ko sa umaga, parang, Diyos ko, anong ginawa ko kagabi? Nalaman ko yung rumor na, yun nga, si She pumunta dun sa kwarto ng boys, tapos lasing siya, nagmamaoy siya, tapos lumapit siya, tapos nag-confess siya kay Ronnie, na-crush niya si Ronnie. Honestly thinking. Minsan lang po ako magsabi nito, mamatay pa yung lolo at lola ko, which is very important to my life, and I can't live without them. Parang mamatay ako, parang pag wala sila, so mamatay pa yung lolo at lola ko. Wala talaga akong feelings na nararamdaman kay Ronnie. I was just bothered because of our misunderstanding. Lumapit sa akin si Chi. Sabi niya, Ronnie, sino ba talaga yung crush mo dito sa loob ng mansion? Sabi ko, wala naman akong gusto dito sa loob ng mansion. Kasi para sa akin, kaibigan ko lang lahat ng babae. Kasi nga, ako mismo, hindi ko din talaga alam kung kailan ako magiging ready. Tapos pagkatapos nun, umamin sa akin si Chi, sabi sa akin ni Chi na, Ronnie, alam mo ba na crush ka ni She? So, sinabihan ko po si Kate na this is how I feel, and like parang, na di ako mapakali na may ka-misunderstanding ako dito sa loob ng mansion. Which is, nag-sorry naman na ako. But still, he doesn't want to talk to me and makipag-ayos. And I respect his decision kasi hindi ko hawak yung buhay niya. So, basta yung importante, nag-sorry ako and yun na yun. We're friends, we're really good friends. And I just want to confront her na, oh, this is what's happening. If okay lang ba siya na ganun yung nangyayari, or baka na-hurt siya, kung seryoso man yung feelings na nararamdaman niya. Kasi ako, I am a straightforward na person. Like, the same day, I'm gonna talk to you if something happens na alam ko na it's gonna concern you. Sinabi sa akin ni Kate po na she was just worried about me and our friendship. Parang she's just worried about our friendship na baka ganun, ayun niyang palakihin kasi siniship na siya sila ni Ronnie. Kami naman ni Ronnie, parang kung ano lang yung pinapakita ko sa ibang mga sisi na lalaki. Ganun lang din talaga. Eh si Ronnie naman, sabi nga, pinagtitripan ako. Tapos biglang nangyari yung ship. So I don't want to hurt She's feelings. Nararamdaman ko and naririnig ko nga na madalas na nantitrip sa akin si Ronnie. So doon na ako nagtaka. Doon na ako nag-ask na, seryoso ka ba? O nantitrip ka lang? Tigilan mo na kasi syempre, kung nantitrip lang siya, tigilan na niya kasi nga baka may ma-hurt na tao si She nga. And that na-spread na rumors is may gusto talaga ako kay Ronnie, which is not true. And hindi naman sa pagde-deny, kaso feelings ko to guys, so anong pakinyo? You can't control me and I'm not controlling you, so sino kayo dyan? Huwag niyo akong diktahan kasi ito talaga yung nararamdaman ko. Totoo talaga to, ako talaga to, wala talaga akong nararamdaman, so huwag niyo akong ipilit sa taong ayaw ko. Hindi naman sa denial, I have the right to explain my point of view kasi ako to eh. Sa akin lang, pumasok ako dito, wala naman talaga akong idea, wala talaga as in, or wala talagang balak may magustuhan sa mga babae dito sa loob ng mansion. Sabi ni Chi, si Chi mismo nagsabi, nafe-feel ko na parang gusto niya, pero kung ano sabihin niyo, kung feeling pogi o ano. Pero iba kasi yung pakiramdam ko. Bakit ko po siguro yun nasabi? Kasi palagi ko pong naiisip yung misunderstanding namin ni Ron. And parang iniisip ko talaga si Ronnie na, bakit ganun? Anong ginawa kong mali? So parang naapektuhan po yung ginagawa ko dito sa loob ng mansion. Which is, parang iniisip ko palagi na, bakit ano bang ginawa ko? Should I hold back myself na... Parang alam nyo yun, instead of being so kwela, dapat kong pigilan yung sarili ko sa pagiging ganyan dahil lang nakakasakit ako or I'm too insensitive. Pero ako to eh, if na-hurt kayo, sorry. Sorry, tao lang ako, nagkamali. So, self-improvement, ganon. Hindi naman ako puro salita lang eh. Lahat ng di pagkakaunawaan nadadaan sa maayos na usapan at yan ang dapat niyong abangan sa next episode ng the hottest digital reality show ng bansa, ang The House of Collab. O prangkain mo ko, parang hina-hina mo eh. Siya muna sumagot. Halang lalawa! A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side.